Start na. Hi guys, so for today's video. Hi guys, so for today's video, mag-unboxing tayo ng ring light. Malaki to. Kung samahan niyo akong buksan ito. Binili ko ito sa Shopee. May tatlo siyang cellphone holder sa gitna. Hindi mo pa na ano. Yeah. Hindi mo pa na ano yung ano. Okay guys, all good in the hood. Pero na ano ko na yun. Mama. Na lang. Medyo may problema yung ano niya, yung tripod niya. Kasi yung paa niya. Kaya syempre guys, sa kasama. Yeah guys, ini-install na guys. Para yung ano ko. Opo. Dahil nalilito ako kung paano ko siya i-install. Masyadong malaki yung ito eh. Feeling ko dito siya pero ayaw naman niya. Pumasok. Oh, yan. Yan! Napailaw na natin. So, ayun ang eksena niya. Ang liwanag. Sas! So, gamitin natin yung remote. Eh, hindi ko alam kung may battery. Tanga lang. Walang battery! Ay, talino mo. Ate Zane, kunin mo nga yung battery ng aircon. Battery ng aircon yun na yun. Siya. Hala, may ba yung kulay? Ah. So, hiramin muna natin yung ano, battery ng aircon. So, yan, eksena niya. Ito yung balit ng gilaw, yan yun. So, walang kwenta to, yung button dito. So, may... Yun! Ito Yeng details sa Shopee. Thank you for watching.